Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon naroon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Dos minutos nakaligas sa tak na alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayag na hapon na naman. Good afternoon, Pilipinas, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Action Reports Afternoon Edition in Aksyon. Aksyon Marlon Genovea. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Hanuton tara mga nagabaga nga mga Pangulong dinalan o nagita sa bansang balita lokal. Sa balita, sa aksyon. Australian envoy magabisita sa Bacolod, subong nga si Mana. Kinatawag man nga acting Australian ambassador to the Philippines. Ang ngalan si Richard Sison. Ang Sison niya is double S. Si Richard Sison may official visit sa Bacolod City kay iban pa nga mga lugar sa Negros Occidental. Ano man nga adlaw subong nga simana, proting report kada bato naton. Buwas na ring adlaw Martes. Ining si Sison ang musubong, ang senior career officer sa Australian Department of Foreign Affairs and Trade. Envoy, makabigin ang mga kaaksyon nga representante kay lawas. Labi na kung mayara sang diplomatic mission. Pwede man matawag nga diplomat. Ang matabo makaaksyon nga buwas nga adlaw Martes, ining si Sison, mag-courtesy call sa kay Mayor Evilio Linardia sa aga sa Bacolod City Government Center. May briefing nga paghimuon ang alkalde. Upod ang iban nga mga opisalman sa ato sa nga syudad. Ang hambalanti ang nagapadayon kag olobrahon pa lang nga mga proyekto kag programa. Ang pabangkot na rin makaaksyon maibilin ayhan nga kayuhan ining diplomat. Mayara gid man o kon wala. Ang mga Bacolod nun ayhan amugid ang matudtood nga makabenepisyo sini. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang concern sa mga OFW, ang problema sa mga OFWs nga nagabiyahe pauli sa Bacolod, narisolbar na suro kay Councilor Israel Salanga. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano ba ginibas nga balita? Not COVID-19, hindi COVID-19 nga balita. Balita nga wala sang angot sa COVID-19, way sang angot sa pandemya. Pero kung pulo padalman naton daw sobra pa sa pandemya ang natabo. Bangod kung wala mabalaan, thank you na naman kung tandi ang kwarta sa mga tao. Ang proyekto sa nga gobyerno nga ginapainan milyones pesos nga pondo para lang matapos kag makabenepisyo sa ultimo nga mga tao. Pero ang natabo diri makaaksyon wala ginhimo
Ang ibang ginumpisahan gid man pero wala mahuman. Ang tawag sa mga aksyon nga long overdue nga proyekto. May 23 nga natukiban diri sa Negros Occidental ang proyekto nga Communal Irrigation System sa nga Department of Agriculture kon DA. Ti ang DA tis babaw pangimal-iman nila ti akon natapos na kun ID kay ang DA amo malang nga nagpadala sa nga pundo para matigayon ining Communal Irrigation nga proyekto. Pero natabo diri maka-aksyon ay pinabayan ho. Ang presyo sa kada proyekto, mga 3 milyones pesos panubo. What happened? Ano ang natabo? Sino ini nga mga kontraktor, ma'am? Di pwede ni matawag nga mga uyaya nga masahe sang kontraktor gani. Nga naghala kamo baton sang sa nga proyekto nga hindi magkamugali kaubos ang sinamo nyo. Ang Office of the Provincial Agriculture o kung OPA mga kaaksyon, isa man diri sa may dako nga obligasyon kung tani mo. Ano ang natabo di? Ang proyekto dapat tani sang tuig 2014 pa natapos na. Mayara nga tuig 2015, mayara man gani nga 2017. Mayara sa Cadiz, Don Salvador Benedicto San Carlos Tubuso Sagay Cadiz. Ibi magaluna Isabela kag Kanduni. Baw sa mga kontraktor nga naghahara nga daw ido nga nagahagal blang ila sir nga dila sa pagkuha sa proyekto sa gobyerno. Sa rason gani nugay kamo kapalak-palak. Nga daw hadlokan maubusan proyekto. Ang tawaw mahuman ho. Ang pundo lang amot lang kun ara pang mundo. Kung proyekto para sa kayuhan sa mga tao, tapusan nyo. Hindi nyo pagbayai kay kahuluya sa publiko. Ang kwartaya na katao na kung kaisa ginakamol nyo. Ginugay na gani kamo kay abot na kamo nirokit po. Kalabanan ng mga kontraktor, hindi gibantaran. Pero kalabanan ng mga kontraktor, ang ilas sa nga abilidad di abot na maka-aksyon. Maintra na sa bidding, mapresentar sang pinakadubo nga bid para madaog kang makuha ang proyekto. Ang iban ka pangayo para down payment. Sugdan nila ang construction sa proyekto, mayara sa makotkot sa laduta da, may mga hawan sila, may masiminto na yun sila. Pero wala pagani katunga-tunga maka-aksyon. Masaylo naman na sa ila sa iban nga proyekto ang equipment sa ilohon nila na sa iban mga kaaksyon. Kag ang ila sa ginumpisahan nga proyekto biyaan nila na amo na yung abilidad sa pila ka mga kontraktor. Para kuno damo ang proyekto, may matapos di bayaan na sa ilaw ng spiyak. Hulam-hulam equipment la. Way tupong kasahi kahakugan nga mga sahi kontraktor ni. Moya kamo sa mga tao kay mantik kwarta na sang tao ginagasto nyo na. Ang inyo ginsugdan tapusan nyo. Oo daw halambalanon blang damo proyekto wala human. Amo ng balita kay naging presentar ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Makin mo 23 tanan, 23 ka mga proyekto long overdue. Tiyang matabo sila maka-aksyon. Bawi on niya sa nga DA ang kwarta ginpaenda. Ginpadala na para nga gastuhon para tapos ang proyekto. Ay iba niya wag niya maumpisahan. Ay iba na umpisahan pero binayaan sang kontraktor. Sabahin sang gobyerno provincial ha. Aberto tuura nyo din inyo sa nga pandam nga i-blacklist ninyo ang kontraktor nga di. Nga waya makaubos ang sinamo nila. Kasi kung hasta lang kita sa istorya bla. Kaga sa ulihir ang magapon gabarakang ang alam sang kontraktor nga hindi mayong record. Sa balita, una sa aksyon. Ano ba kini ba sa nga balita sa bahin sang lokal? Ari mo no, hon ko gini. Kilidalan nga ginapanagiyahan sang gobyerno diri sa Bacolod. Kamusta? Magyan pa kung hindi na. Ang ginatawag nga road clearing operations. Ara pa, mabatsyagan pa o kon pakitang gilas lang to. Ang pagpanghawan niyo sang mga ginasiling nga illegal structures kag obstruction. Ara wala.
Ang sabat simple lang. Kag klarong-klaro nga makit-an gid sa inyo sa nga kalibutaw. Kabisan sino maglibot subong sa Bacolod, labi na sa mga kabaranggayan, ano ang balita? Mangin muno kuni kay man ang syudad sa San Carlos kahapon, San Carlos Negros Occidental. Ang syudad sa San Carlos nagpatigayon sila sang road clearing inspection. Road clearing inspection. Ang mga miyembro sang Task Force Right of Way and Demolition Team. May-ari man ni sa Bacolod, di ka mo nga task force. Dito may-ara gid man, no? Ang nagapamuno sa sining task force ni dito sa may San Carlos City. City Legal Office. Pagi sa City Legal Officer na si Attorney Peter Parco. Nag-re-inspection sa mga obstruction sa mga mayor nga dalan sa syudad. Ang tinaga re-inspection. Liwat gin inspection. Bangod ang mga manugbaligya nagbalarik kag nagsablag sa sidewalk. Klaro nga illegal kag klaro nga pagsupak sa existing ordinance. Nagasiling nga ang pagbaligya sa sidewalk is prohibited. Mati kamo. Hindi pwede. Dere sa Bacolod, kamusta? Diin ang task force kung may harap ibang task force dir. Diin na ang DLG, harap pa eh. Diin ang City Legal Office, harap pa eh. Di ba na pwede nga magkaradula sila? Kung sa San Carlos City may re-inspection nga ginhimo, sa Bacolod ya hindi pwede maghimo sang re-inspection man. Highly urbanized city ang syudad sa Bacolod. Damo-damo mga structures sa una sang ginpatigayon ang road clearing operation. Hindi ta pwede magkapatigayon sang re-inspection. Pwede gid. Kung tuod nga pang gobyerno, naton diri, diyan nga lugar, hindi ta dalang pagmunuhon ang downtown area. Naog na lang kita sa mga kabaranggayan. Sa taga DILG, sa taga City Legal Office, or mismo sa opisyal naton sang syudad nga may obligasyon kag papel sa road clearing operations nga ginatawag re-inspection, di na pwede budlay na. Kadtuan nyo ang pila ka mga barangay. Lantawa kay ara klarong-klaro nga nagbalalik ang mga vendors sa kilid sandalan. Pabayan talang ni illegal structures kag ginatuwag nga obstruction. Okay lang ni Dres Bacolod. Tani way nakamutog halag panghawa nagligal kung bayan nyo walang maghalak balalik ni. Una sa aksyon! Guas ni pakabal moks naman. Padamol guyan na lang ni. Kung masiling ka mga wala sang complainant, wala sang tagreklamo, sus Maria kag Josep. Pangabuhi ini. Obligasyon nyo na, nga bisan way complainant, bisan way reklamo. Ang illegal is illegal, ang obstruction is obstruction sa dalan. Ora mismo, pwede nyo masaway kag pwede nyo pahalinda. Why to pulos ang halaka road clearing operation na to nagligad sa mga binulan to. Nag-part 2 pa to. Galing basi kung inabot na sa pagkatamaran haw. Kung pabulag-bulag, hindi man bulag, bungol-bungol, hindi man bungol. Kung dito sa San Carlos City, mahimo nilang re-inspection. Dari sa Bacolod, hindi mahimo. Pwede DILG, City Legal Office. Kung mabangkot ka mo, kung diin nga lugar, kung diin nga barangay, nara klarong-klaro bumalik ang mga illegal nga structure kag obstruction. Tudloan ta kamo. Ang ginamuno ko di araho kadtuin nyo. Kilid sang barangay hall sang barangay Tangob, Bacolod. Suliton ko pa. Ang kilid sang barangay hall sang barangay Tangob, Bacolod sa mga nagapamati da. Kung di ka magpati sa akong sa ginahambal, agi ka mo sa kilid sa barangay hall sa barangay Tangob. Makita nyo gida.
Makasiling ka mo nga saktong ginamuno ko hindi palagpat. Lantawan nyo na ang isa ka lane sang dalan, okupado na da sang manog baligya. Lantawan nyo bisang subong kantuan nyo na. Hindi lang isa, kundi tuman kadamo na da, laba-laba. Ang mga tao ka mga salakyan da, halos hindi na da kagiho. Lantawan nyo, kantuin nyo. Hindi lang da gani isa ka lane mo, kundi halos do duwa ka lane magtimbang na gani ya. Mayara spiyak, mayara mas spiyak. Ano na? Legal na kung illegal. Illegal! Obstruction! Illegal structures by andalan na. Una sa balita, una sa aksyon. Kantuin nyo para makita isang kalimutaw nyo Tason sugire nyo ko kung bala ina legal o kung illegal. Kag kung ina pwede maigo sa road clearing o hindi. 101% igo gede sa road clearing operation. Ay mga tao maka-aksyon ga reklamo na da. Why na da labyan ang mga tao kag mga salakyan. Mayob lang ang imahin sa barangay Tangob, mga muna. Una sa balita, una sa aksyon. Kulang na lang hambalon nga basurang tubang kilit sa barangay Holdas ng Tangob. Ginasiling nga ay masang complainant. Illegal structures na da. Road clearing operation. Tagtuin nyo, DILG, City Legal Office. Alas 5:17, dasig sa oras na ho. Sa nagabagaraman nga balita nasyonal, atensyon sa mga pulis. PNP Police General Guillermo Eliazar may paandam sa mga police personnel. Hindi ka maghala-intra sa ginatuwag nga partisan politics. Samtang nagahilapit ang election season. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Amo ning pandam ni Eliazar matapos nga ang DILG ng kakas o sa anom ka mga pulis at taga-diretong pulis, taga-Negros Occidental to, assign sa Moises Padilla, PNP. Guilty to sa kaso nga illegal search sa anay Moises Padilla Vice Mayor kag subong Mayor na nga si Elia Garcia Yulo sang 2017. Ang siling ni Eliazar, policemen have no business in politics. Magluwas kung silang magapapili man, mga kandidato mas public office. Pwede nga maka-openly support sa kandidato. Hindi nilahog-lahog nga paandam ni Eliazar. Bangod basi kamong masampulan na maghala ka da kapabungol. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:19 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Medyo mahuluhandong gawa subong ang hapon, no? Handong gawa subong ang hapon. Pero may time nga init man. Nagapakita man si Haring Araw. Sa amoning oras ang downtown area sa Bacolod City kasi numali lang ni. Ang mga salakyan maka-aksyon mo, halong-halong ka ba da, ha? Di nga po malikawan mayara sang mga makalam sang kabot. Manag-pickpocket, snatcher, sa simple kabotan. Una sa balita, una sa aksyon. Observation Report sa Patrol with Aksyon John Diaz. Aksyon John, mayong hapon, please come in. Mayong aga, Aksyon Mars, sa mga bagulang Mayong hapon, Mayong hapon, sa Kagina pa. Kay Bano, dari kami sa may barangay 3, kita na mo, doga pamuta-muta, padariban, doga po na piniguro matabala, pero tikinanglan na magprepara na, siyang pala niya po noon, kitiduga-duga, ibantin pa ano, panagapan niya po na. Ibantin, maginaputos, pero ang ginapamotor sa nila, kita ko, dito bang sa back-up, dulong, di sila mga imata, nga na priso, no? Kaya mo nang mga officials ng iban, basta ka di madakpan mo yung mata, ang pamilya magyapon haritan. Kaya sila man madulong sa pagkaon, kung wala gid inugkaon ang ilang ngay mata. So mo ng sitwasyon, duhaga katabo maka-aksyon. Sakto kagid, handong subong hapon, karami sa aton panyampo, hindi gid init, gid nga gasingkal gid ang init, kag hindi man sakit sa panit, no, ang silak sang adlaw. Naming panyampo naton subong hapon, handong manayanaya ang panahon, pero sa gyapon ang gasinumbali hindi namang sarakyan, ambulansya, amo ning gasinumbali, aksyon man doy gataway, ang ambulansya sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, may mo inahin sila kabahin ini sa extraction team, ang marami pang kuha bala
sa mga COVID-19 positive patient mga kaaksyon sa tag sa mga puroy-an. Magandang sitwasyon sa ring hapon diri sa tawag nila tiniran along area sa San Juan, di isa Kinodrive. Approaching diri sa area mismo sang Ramos Lacson. Sa riman nga hapon ang mga kaaksyon. Ay, sa patibot sa sunod sa bakod-bakod balik trabaho na kita, balik trabaho mga pampubliko, kag pribado nga kombuyahan, mga kaaksyon ekspektaron, ang medyo mahinay, maburubugat nga sitwasyon kong trapiko. Ang aton pagkabalan sa palibot sa syudad, diri mismo sa area o sandalan Ramos Lacson. Siniman nga ako nakarig diri moderate to heavy to heavy ang sitwasyon kong trapiko at pagkabalan, bisan pa, nari diri si Mr. Pau nga traffic enforcer, bla? Sir Cordero, ang pinaka-original bantog na traffic enforcer nga mando taglagatay direktiba sa mga motorista nga naglabay mismo mga kaaksyon sa ring hapon diri sa area sa Ramos Lacson. Pero sa gihapon naglabay nga maburubugat ang sitwasyon sa trapiko. Kita ko diri dumaan at basib lang publiko nga adlaw kita sa service bus nga naglabay sa dalanon. Tenis na mga kaaksyon sa Japon ang nagatag sa libre sakay kung ikaw ang frontliner. Frontliner lang, di pwede para sa tanan. Kaya nalib na may magpara doon sa kilid sandalan kag luyang magsakay sa mga bus nga ini. Pero kung makadalaton diri sa Ramos Lacson kay bangod alig di sila, bot silingon sila mga kaaksyon, may ruta na sila nga diri mismo nagalabay man. Mabulugat man ang trapiko, importante sila diri nga may arag Japon sistema ang aton nga dalanon. Bot silingon, hindi ginawa nga pinunsok na kaya pinagusto lang mga salakyan. Diri abi kung sa dalan Ramos Lacson, kapag gustuhan mo lang sa diri, pertiguro ka gamo, pertika, hindi ka naman prestado ang trapiko sa diri. Labi na nga ti, damo gid man nagrabay mga salakyan, kalabanan pagkadaan pribado nga salakyan. May mga cases di pa sayang nga salakyan, alin norte pa durong sur, kung vice versa mga kaaksyon, pero jutay lang gid na sila. Hindi kitanto mo sila kadamo. Ang makita naton nga diri nilabay, no? Di pa sayang nga jeepney tiari, di Bata Libertad, Mandalagang Libertad, diri nagrabay mga kaaksyon, especially na kon ang pabalik diri sa downtown area. Damo ginidaan, dito kita naglabay bagulang sa may plaza, karamo to sa pasahero na ginulat, karabanan na pan-north ginahila direksyon, Banago, Bata, Mandalagan, kung kayo sabi ti, hindi na ito na bitaro, ginakulangi ba na basahin nga salakyan, bangod sa volume ko kadamoon sa mga trabahante nga nagaginawa, dugan, basta mo sini oras kay peak hours mga kaaksyon. Pero diri sa area mismo sa 18th Lacson Street, apakato diri sa North Capitol Drive, dalan Lacson sa ring po, nakabig diri nga moderate heavy man, ang traffic situation. Kung before, may mga cases diri kung kaisang dire-diretso lang, wala man nakapinunsok ang salakyan, hindi bababatagan nga lamang pila, kay bangod nga subong, ginbutangan na sa sistema. Ang bitaw, naghapamtang dira sa traffic lights, plus of course, nag-inaugment man nga traffic enforcer, diri sa North Capitol Drive. Diring North Capitol Drive para sa tumatag Paramati, ang maling dalan, plus tubang sa Seda Hotel, o kontra to sa Seda, kag sining Provincial Capital Lagun. That's North Capitol Drive. Diri naman sa tuos ang Lagun, kung gatubang ka sa bukid, that's South Capitol Road mga kaaksyon, no? North Capitol Road, kag South Capitol Road. Diri sa North Capitol Road sa hapon, makabig lamang diri ka light to moderate going diri sa Gatuslao. Paliko ya ka, although, damo gid man sa lakyan nga nagrabay, pero kung makalampuwas, kinakarabay ka na diri sa Gatuslao, go straight mo na makaaksyon, pakadto ka na di Burgos, Gatuslao. Daka man ito labot sa Burgos, Gatuslao, spektaroni mo, malabalabang ang pila sa salakyan, pero don't worry, dasig lang na dira ang pagtabok sa mga salakyan sa dalanon, process sa intersection road battle mga kaaksyon, hindi kayo madugayan sa mga pagbiyahe siniman nga hapon. Pero ang pinaka-the best diri, kung nalik ka na diri sa North Capitol Road, diretso ka na lang San Juan. Kahit di ko na yung mga plano, plaza publika, reclamation area, at least draya, dire-diretso na naman kaaksyon. Doon ang yung shortcut ka, halin ka diri sa may North Capitol Road, ang diretsyon mo na naman kaaksyon. Pwede ka na daya, hindi na daya one way ang kilid sang Ayala. Diretso ka, palabot San Juan, left turn ka, that's San Juan, diba palabot sa Burgos San Juan, drabala, hindi ka na to kalabot sa Basiwa, right turn ka makaaksyon para reclamation na. Pero kung hindi mo direksyon plaza, may direksyon na lang, hindi mo na traffic within the area of Bacolod City Water District at kilid sang diocese ng sunod sa Bacolod. So, direksyon na makaaksyon, nabot ka, Rizal, San Juan, dayon. Nabot mo sa Rizal, San Juan, da ka na, burubat siyag ka dra, kung kaisa may mga haras-haras, hindi man libasay nga jeepney, hindi man tanan, nga dra nakatabok ng gulpi. Anyway, kaya ano nga daan do, blind area, bala, kaya hindi mo makita ang kilid ng left side, na binang, nga basi maligaw ka, kaya damo ka daan sa mga baligya sa may plaza publika, mga kaaksyon. So far mo na ang pinakaling sitwasyon sa palibot ng syudad. Pero update ko lang, kasi hindi kikil sayang-sayang darang iba naton nga mga kaaksyon ng mga motorista, mga nagamaneho sa dalag ko ang salakyan.
ang truck ban gid na. Las 4 sa hapon nasa maglased sa nga truck ban ginabot piringon, hindi sila pwede nga kalusot diri sa Metro Bacolod. Kay na digto may nagtingo agid niya maglusot dira sa may barangay Takuling, Circumference Road. Tibi na kaunsan bayad ang mga traffic enforcer kung di man sa area nila mismo lagson ka ginanila kay timera doon sila magkaksyon nga naga-mobile na pwede ka ginila malagas. Pag lagasi mo, siyempre, tikitan ka, imbes nga makalikaw ka na sa gastuson subong kay timay pandemya, makadugang pa na. Kuro ko perara lang sa aton nga mga driver. Hindi lang pinagusto, hindi na magpasaway kay timay ginapilimentar man nga pulisa o kung ordinansa diri sa palibot ng syudad. Ibig ang trakban nga ini, nga ang tirikuyo sini para magaragan black ang kadamoon sa masalakyan kaya hindi magtugas ng tuman kabugat ng traffic kaya madalag ko ang masalakyan nga nagabay along area ng Circumference Road bisan padalan Araneta mga kaaksyon. So far mo na ang pinakalang sitwasyon sa palibot ng syudad sang Bacolod siningapon. It's coffee time mga kaaksyon. Coffee break na. Gali mga kaaksyon sa tuto na matagparatiba sa masalakyan. Rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ang galing kabahin dalaman sa aton sa Kaalban. Okay, gabaritor sa live stream, Martin Aliling, good afternoon. Alex Montesa, always. Alex Fuentes, listening, watching. Okay, thank you, Gid. Kay Noel Amarconoa, Milail Oligo, go we soon. Vanessa I. Mayo with Doc Mayo, sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sa Maragay Tangob, Ma'am Chienki Dialagdon, Phoenix, Arizona. Tag sa Familia Dialagdon, Apil sang Pandanon DSB upod sa Puwersa sang ARB Community madamang salamat. Okay, Athea Kim Irion, good afternoon. Manjo Arnejo. Okay, hambal ni Alex, Tatay Joe, Nanay Lolita upod sa ila ni Ma'am Jenali kag Ma'am Jane Dialagdon, Pandanon DSB. Si Tomas Baronyola, good afternoon. Monitor, Regent Pearl Alihis, okay. Maylin Galino, monitor lang ko din sa Qatar, ang God bless. Melvin Solidarios, Abdo, good afternoon. Yung hapon, watching live, Balingin, Bago City. Happy birthday ko no sila ni Ma'am Sister Jinky Dialagdon, kag Tatay Joe Dialagdon, sang Padarong DSB. Aling kay Alex Montesa. Philip Laurente, hello. Kaya may ko ta Alex Torres, watching live naman sa programo. Tamyaw ko lang liyog kay Mrs. ko sa Ayala Mall, Capitol, watching live man sa Subong. Thank you, Gid. Kaya may ko ta batchmate Alex Torres. Amay Alex Montesa, you're the best man of all programs. Thank you. Okay. Veron Elie, thank you. Melvin Solidarios Abdo. Ang amon abono wala agin mahatag sang DA. Ini nga bulan ginahulat namon nga mga farmers Bago City. Mudabo sang Malia basta abono do. Domingo A. Guancia, sakto gid Aksyon Marlon. Arama si Christian Roa, mayong hapon hambal ni Melvin. Korek kagid Aksyon Marlon. Baya-baya an nila saylo naman sa iban. Ang abono namon wala mahatag.
nga wala mahatag. Mangkot ni Melvin. Gyapon kawas gobyerno. Jean S. Officer, good afternoon. Ambal ni Alex Torres. Amo na ang kontraktor nga buaya pagtukob nila sa project pakita sa tao ginaobra kuno hindi dayon pagtapuson. Kontraktor nga kabalon damo pa na sila hindi lang sa province pati sa Bacolod. Correct. Aya Contega. Passing from Muscat, Oban. Yvonne Boyser. Done sharing. Thank you. Ambal ni Melvin. Basigin pabalik ni Bing hadlok sa Wadan Boto. Amo na sa nagbalik-balik sila. Di gid pwede. Illegal balikon mo. Para sa nga nagatolerate, ginatolerar mong illegal. Nagalamas lapong ko das gobyerno magamo nang ilabatasan. Di nga yan, no? Ana Mandri Sogbro. Good noon, Aksyon Marlon. Ngapita. Thank you, Ana. Ma'am Vanessa Mayo, okay, nabasa ko rin na ang Mrs. ni Alex. Ging Aleb, good afternoon. Baling Melvin, agilang gali, kasaw nila, pangdakop. Oh, correct. Ma'am Liliking, Ma'am Jean Ois Officer, Ma'am Christine Minyes Villalobos. Dapat salamat, halika kay Alex Montesa. Johnny Mosores, amo na karako kwartada. Baling Melvin, amo na ang siling polis, matulis. Sige, Iban, balikan ta naman dugay. Thank you. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang Aksyon Reports Afternoon Edition. Unang hibalaw ang detalye sa balita sa Bacolod City Hall. Good news ni kay ang concern or mga problema nga ginpangatubang sa mga OFW nga nagabiyahe pabuli diri sa Bacolod City. Na pangitaan sang solusyon kag pamaagi para nga marisolbar no ni Councilor Israel Salanga man halos kada adlaw ang Aksyon Radio Bacolod may ara sang concern mo na ginabaton halin sa mga apektado sang siring paglimit na sang pagbiyahe, apektado sang pandemya sa mga Bacolod nun nga halin diri makalto sa ibang nga lugar, sa mga overseas Filipino workers nga mapauli diri sa asunod sa nga Bacolod man hindi tanan nga mga LGUs may palarihos ka mga ginatuwag nga travel protocol no nanari-sari ila sila nga mga travel protocols na gina-implementar mga ka-aksyon ti diri sa Bacolod mayo lang kay natagaan ni sige dasang kasulbaran sa mas temprano pa kay kon OFW ka maka-aksyon number 1 nagaproblema ka nga daas trabaho mo kason pagdapuli mo rin duway pa yasang pat or black kung anong ibo sa nga himuon pwede ka direkta makapuli sa balay or mayara ka pa sang sundon nga guidelines sa gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod City Hall nga balita aksyon art ay hupon. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon art ngayong hapon, please kabin. At least, Aksyon Marlon, subong nag-detail-detail ng gidmanang sa inyo na baton ni Councilor Israel Salanga nga mong committee-chair sa ATRO o kung Action Team on Returning OFWs. Matapos nga na-settle na sa National IETF kag local government o sa probinsya ng Cebu ang travel guidelines na sa kamadumduman mo kaya mo nang nanging problema sa mga OFW nga nagapauli. Nangudalain man yung ginapatuman sa province of Cebu. Lain man ang iya sa National IETF nga travel guidelines. Dahil silang ni Councilor Salanga kung sundon ang National IETF na 10 days nga dapat ma-quarantine pag-abot ang OFW pag-abot sa isa ka lugar, Manila ang Cebu. Sa Pedro, hindi nagpasugot ang Cebu, kayo ay sila sa mga hotel o konbotahan sila sa ila. Pero si Bangod sa Manto, kag ginimo yan pag-meeting, settle na ini Aksyon Marlon in which why nagawa nakabaton pa sa anuman nga concern ang opisina ni Councilor Israel Salanga. Now, subong actually sige ang repatriation of pauli sa mga OFW. In fact, may ara sa 20 nga average. Nag-aabot ka na adlaw kay isa may 30, may 25, may 15. So, ang round of on average siya, mga 20 OFWs sa gihapon ang nag-aabot rin sa Bacolod. Kag ang suma total, umpisa sa ginpatigan ng repatriation, nagadangat na sa mga 10,000 na mga OFW. Ang tigayon na nagapauli diri sa syudad sa Bacolod. Yan yung parayag ni Councilor Israel Salanga. Nag-agree na si Cebu at si Manila National IATF sa guideline. Ang imaunduman, lain naging set ng protocol ni Governor Gwen sa Cebu sa mga arriving OFWs, lain man lang sa Manila. So eventually, discuss sa Senate, discuss ni Presidente, and ang solusyon nila nakita is that
itugma na gid lang nila, maobey na gid lang sa Cebu. Nag-insist tabi si Cebu before, kasi syempre, ang Cebu is not as big as Manila, no? When it comes to hotels and facilities. Okay. But after sang ilang nga huddle, na come up ang solution nga iparehusyon na gid lang ang protocol nga ginaset sa tanan nga OFW nga nag-aabot sa Pilipinas. So same lang kita gihapon ang nag-exist natin nga guideline, 10 days nga quarantine, swab 7th day, pag negative di ka 10th day, diretso puli, and upon arrival sa Pilipinas for as long as valid ang ilang swab, diretso sa lang quarantine. For almost na-solve na gid man, and ang ilang gid na kinanglan is as fast lang kita gihapon, attach ang ilang swab result, ang ilang passport, ang ilang ID, and tarang din na-require sa as fast natin. Smooth ang pagpauli sa atin yung mga OFWs. So, Marlon, nga pahayag ni Councilor Israel Salantan. Isa na silang kuna, subong, mga 10,000 na ang na-record sa nga office sa talan nga mga nag-prauri o sa ginumpisan ang repatriation program. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo hukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Alas 5:42 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kapati ko na ang tingog ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Siningin report niya maka-aksyon nga 23, no? Kaya mga ginatawag long overdue project ining communal irrigation. Kanal sa simintuhon para nga may agyan ang tubig kadto sa mga talamnan. Bao, may 23 na rin maka-aksyon ho. Iban 2014 pa, 2015, 2017, mayara nga wala ganyan mampisahan. Mayara ka ng pisahan, pero tuwa-tunga lang. Anong tabot, anong plastada man? Ari si Provincial Administrator Diaz, kaya ti Ambalya, kanugon. No? Balik niya ang pundo sa DA. Yan to mga kontraktor, mga ka-aksyon, nga nag-alam, mag-urok pasalig, ito yung tapuson nila. Patuturo nila na nga i-blacklist ni, kaya di mayo nga record mga plastada ni. These are long overdue projects, 23 sites. Don Salvador, San Carlos, Toboso, Sagay, Cadiz, Ibi Magalona, Isabela, Canduni. So I have here the list of 23 projects nga tigaan naton ang aton nga OPA together with their contractors to finish the project on or before December 31, 2021. Otherwise, this contract will be terminated by the province upon request of our Department of Agriculture. And iuli gid nato ng pundo sa Department of Agriculture. And secondly, ang tanan diri nga kontraktor nga wala kaobra, i-blacklist na sila. Kagin pabayaan nila ang ilang project without any formal communication to the office of the governor or the OPA. Various projects amo na gani iban 3 million. Iban tag 2014 pa ni nga project. So 2014, 2015 wala na obra. Ang pinakauli is 2017. Ang pinaka-recent is 2017. Ang pinaka-dugay nga projects is 2014 pa. So makita nyo din remaining works 100%. Wala gid na, in other words, yung natandog may 77%, 53%. Ari na dahil subong tapos nag-progress billing na sila supposedly. But upon award, nag-request na sila 15% mobilization mo. Why these projects have not been completed, they have to answer. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Yatag gani sila hasta December 31 sa ring 2021. Ugaling kay ibang nga mga kontraktor, may araman nga may kapit man sa bisol sa gobyerno. Patuturon nila na kung i-blacklist gid. Kasi kung may pulo padrino, pulo manino, manina, naman blaw. Una sa balita, una sa aksyon. Oy, ang mga Pinoy mahilig magkape sa aga sa hapon.
Sa pagbalik man sa Aksyon Reports, Afternoon Edition. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19.
Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities. Depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod. Oil Vitamin D3, Life Extension Vitamin D. Balik ka report sa patrol with Aksyon John Diaz. Aksyon John, sa balik ka report please come in. Aksyon mga arestado ang isa diri ka notorious nga snatcher diri mismo sa area sang syudad sang Bacolod madakpan ni siya sabi sang mga kapulisan matapos isa ka insidente nga nagluntad aksyon mga diri sa area mismo sang atubang sang isa ka establishmento fast food chain diri lapit sa may corner sang dalan Gatuslao Barangay 9 syudad mismo sang Bacolod ining nadakpan ang ginklaro kay Benji Ambrey 35 anyos residente rin sa Santa Ana Street Villa Homes Barangay Vista Alegre diri man mismo sa syudad sang Bacolod. So the Police Captain John Conapo Vincent Bendon ang station commander sang police station number 2 nga nagpadangat sang reklamo ining isa ka concerned citizen no nga ining 23 anyos nga biktima nga ginkilala kay Marie Baravio sang Block 2 Lot 25 Fortune A First Road Barangay Isipin syudad sang Bacolod ginaligar nga ginkawat action mar ang iya mismo man nga kagamitan ang natabo sinidiri kay naglamang sang aga nga panglakaton ini siya action mar tapos sa tingala sa nadula ang iya sinidiri nga wallet na kuha ini sa posisyon sining suspetsado si Ambrey ining wallet nga may unod sa pinaka mga importante nga mga dokumento may mga ATM card may mga vaccination card, may backtrack ID, may mga picture, no, may cellphone action mo nga ginaproban talaga ba sa 15 pesos at may cash ini nga may 70 pesos. Sunod rin sa ton nga mga kapulis nga investigasyon nagsakay ini siya sa isa ka nga jeepney ining biktima dito man nagsakay ang suspetsado action mo na naog ining suspect dito kag natingala ining biktima nga wala nang iya wallet nagpangayo ni isang bulig kagti madamo man sa residente sa lugar nagtingwa pa ni magparadyong suspect o gali kay tinipukutan na control bala nadakpan sa mga residente mga pumulo na malapit sa area actually yung kastigo pa ni siya according to kay Pindon kay may pilas ini siya nga ba action mar pero sige pamangkot sa kapulis iya diri nga ginapamalibat nga ginkawat ya suno kuno sa action mar nahulog ni kanang wallet ginpulot ya lang kay ti wala mo kuno sang tag-iya ginkwa ya bala ang wallet action Marlon di ang bala may residente sa lugar di sa lang man ang lakitan dito nga nanaog matapos ang nga natukiban abis ang biktima nga wala na ang iya mismo nga wallet action man sa karon ni siya adra sa custodial facility sang station number 2 kaya according to kay police captain Paul Vincent Pindon hopefully nga magdesisyon na gidra ang biktima nga magpasaka sang kaso kay ini sa gali madamo na sa mareklamo batok sa iya
Daring ti wala na dakpan o kung wala man din pasakaan sa nagkakigwa pa ng bungon at ikapira magurubang siguro tiwat ng Siringaw Pisyo ang nga pagpangawat Aksyon Mar sa mismo sa area man sa police station number 2. Di Siringaw gada ako yung dikitin doon ilagin nga tinguan nga makumbinsi o kung labi nga mainganyo gid ining biktima nga mapasaka gid sa nagkakigwa kaso most probably test nga case para madudla maning no kag mapreso mismo ining suspetsado kag hindi na makapambiktima pa sang iba na. Kag karon na may mga balita pag inatipod sa patrol may arag operation o kurabi pag-service ang warrant of arrest ang gikanda karon sa Philippine Drug Enforcement Group diri sa kalugar sa sunod sa Bacolod Aksyon ginota lang actual kay final report gikan sa aton nga mga kapulisan. So total mga ka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa gihapon ginakabalakan pabakuro ng resistensya magtumara sa merkad ng atanan sang Zantron Plus Gold. Ang Zantron Plus Gold na sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patala sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. May pangalan ko, limot na ng... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro. Sunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon ang Defensor. Ako naman, Aksyon Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.